Hi guys! Welcome back muli sa aming channel. So for today's video is magko-conditioning na naman tayo ng ating inahing manok. So meron kaming video nito before, pero for now ay ipapakita namin kung paano sila niligo at saka kung paano sila i-injikan. So eto guys, magpapakondisyon tayo ng ang ating pure para mangitlog na naman siya ulit. And then makakita na naman tayo ng mga bagong sisiw. At saka medyo bago pa lang siya nakapangitlog o bago lang yung mga itlog niya. And then ngayon, papakondisyonan na muna na naman natin para sa panibagong pag-itlog na naman. So actually, ito siya nandito is nakapurga na siya guys. Napurga na siya before bago pa man namin nalagay sa kulungan. So mga 2 weeks from the day na yung kanya mga sisiw is napisa is separate namin. And then right now, dito siya nilagay namin. And then after a week, eto na nga naman ngayon, papakondisyon na tayo. Tapos na siyang napurga guys. So, liliguin na muna natin ngayon. So, let's start everyone. Ang gagamitin namin is ito pala na shampoo. Yung wash out intense. Ayan. Mga nasa around, ano lang siguro to. 15 pesos. Ayan. Sa mga ayan, hinahalo lang namin sa water. Actually, hinahalo talaga siya. So, meron din nagtanong sa akin pala kung yung mga 2 months old daw na mga sisiw, pwede na ba daw yung liguin? The answer po is, pwede na po, pero yung water, damihan nyo lang konti para hindi siya masyadong mainit sa katawan. Wala siyang side effect guys, basta hindi lang siya mainom ng ating manok. So, ito yung the next step na ginagawa namin after nagpurga. So 1 week nun na kinuha namin siya is pinurga. So ito yung aming pure. Meron na siyang 2 napisa na batch. Ayan siya guys. Tinatawag naming rapida. Nga pala, quick update din tayo pala sa kanya mga sisiw. Ito yung second batch na sisiw niya. Yung mga walang wire stripper dyan guys, sa kanya yon. Pure siya mo yan po. Ayan. Tsaka yung first batch na sisiw niya, within just a span of 1 month guys, meron siyang 2 pisa or 2 batch na napisa. So etong dito, meron niyang mga pure na shamo. Sa kanya yun kasi nga pair lang yung ano namin guys, shamo. Isang babae tsaka isang tandang, yung si Rapido. Tapos ito yung second batch naman na napisa niya. Yung nandyan yung mga walang wire stripper po. Ayan. So, before namin nilalagay po sa wash out guys is, ayan, nililigo muna namin ng running water at saka ng sabon. Kahit bareta lang guys, para at least yung mga medyo mga alikabok niya sa katawan nung times na lalaro siya sa mga merong mga buhangin is mawala din kahit konti. So ayan yung aming ginagawa before namin nilulublob sa aming wash out. Ayan yung kanyang paa, yung kanyang especially yung sa ilalim ng kanilang wings. Ayan dyan guys, dyan banda kasi dyan halos namamahay yung mga iba't ibang mga bites or yung mga bugs na or lisa-lisa ng ating mga manok. Hanep, yung hanep po guys pala, yun yung meron nag-comment sa akin dyan. Salamat sir, now I know the term in Tagalog. So ayan yung aming ginagawa po na pagpapakondisyon ng aming mga inahing manok. That's why po parang nagtataka kayo bakit ang bilis nilang nangitlog. And then habang nangingitlog pa siya, habang nililimliman yung kanyang itlog, nangingitlog na naman ulit siya. So kapag ganyan yung inyong mga manok guys, it means condition sila or napakondisyon nyo sila. So, yung pagpapakondisyon guys, sasabi ko na to before, pagkuha namin sa kanya agad-agad is aming pinurga ng astig or depende sa inyo. Kung available yung bunga sa inyo na alternative na pampurga, you can make use of it. And then, now, nililigo namin sila ng running water and sabon. Tapos, later on, ilulublob namin sila sa wash out para matanggal talaga yung mga kate-kate. So, yan yung ating conditioning every now and then na mag-release tayo ng ating mga bagong inahin. So, maraming nagtatanong or maraming nag-ask sa amin on our channel kung
yun na nga, ano yung ginagawa namin pagpapakondisyon. So, ito na yun guys. Yung aking video, or yung video ko dati is hindi ko napakita kung paano sila niligo, paano sila napurga. So, for now, hindi ko rin napakita yung pagpupurga, pero madali lang naman yun guys. So, ayan yung pagpapaligo, papakita namin ngayon. And then, so with yung pag-vitamins ng ating manok. So, after yung maligo sila po sa running water and sa sabon, eto na, ilulublob lang natin, ayan, na parang magsasauna, para silang nag-swimming. Ayan, so iwasan natin guys na makainom sila. Wala yung side effect, basta nasa labas lang, iwasan natin na. So ayan guys, hilud-hilurin nyo rin yung mga mukha-mukha nila kasi meron din yung mga kati-kati. So ayan. So maraming tatanong kung ilan yung aming mga manok dito. Guys, backyard lang po kami. Don't expect a lot kasi backyard lang nga po kami. And then meron ding nagtanong siguro sa akin nun kung ilan daw yung namin ito, inahing manok. So inahing manok namin guys is around 10 pieces lang guys. And then isang tandang. So yan yung meron kami dito kasi since backyard din tayo guys, hindi natin medyo maparami pa as of now kasi backyard lang tayo. And then we'll stick into it kasi at least blessed naman din tayo sa mga sisiw na binibigay ng ating mga alaga dito. So ayan ang ating conditioning for today. Ayan yung kanilang mga wings guys, meron yan. Pero sa ibang manok, meron din kaming na-encounter na talagang napakaraming mga hanip or yung mga bugs or lisa-lisa, ano ba yan tawag dyan. So meron kaming mga na-encounter niyan before. So makikita niyo yan guys once na medyo basa-basa pa sila, tapos tiningnan mo yung kanilang mga wings. Ayan. So, ganyan po kami magpa-conditioning guys. Kaya medyo marami siyang naiitlog or marami siyang anak with just a span of 1 month and or so. Mga 1 month and a half. Yun. So, yan yung aming. So, ito nga pala, disclaimer, si Rapida is dumating sa amin, ano pa lang siya, bata pa talaga, mga around 2 months, no? Mga around 2 months pa lang siya guys. So, careful talaga kami sa kanya noon kasi nga yun nga pure siya, sayang naman. And then mahirap ngayon makahanap talaga ng pure guys, na talagang yung pure guys hindi yung mga mistiso lang or what. So kung meron din ng mga nagtatanong kung ano ba talagang uri ng kanilang mga manok, so nasabi ko noon na siguro mas mainam po na ask nyo yung mga napagbilihan kasi sila yung mas may nakakaalam. So our next is mag-i-inject tayo ng yung aming ito yung aming vitamins guys. Maraming nagtatanong ano yung vitamins namin. So ito yun, B-complex from Bilamil, depende sa inyo kung saan galing yung gusto nyo. So shake natin, shake, and then kunin natin yung 0.5 lang yung kinukuha namin po. 0.5 lang guys. Ayan, 0.5. And then magi-inject tayo. Ayan. So na-inject na siya guys. Ayan, so yun na yung ating vitamins. And then lagay namin siya sa fence. Kapag na siya guys, medyo tuyo na siya. So pinapakawalan na namin yan, and yun, ready to release na siya guys, or pwede na siyang magpaupa whenever she wanted to. Kasi napakondisyon naman na din siya. So ayan yung ating pure na shamu. So medyo maginaw siya sa feeling niya siguro, kaya ganyan yung kanyang tindig. So on our next video, sasabihin ko na lang din today, on our next video we're gonna be getting them, and then lipat namin sa ilalim ng aming bahay kasi doon na sila nararapat at medyo nagsisiksika na sila.
dito sa isang kulungan. So guys, fast forward tayo in a bit. So yan yung gagawin namin in this manok or sa inahing manok na ito. Fast forward lang tayo para at least mabilis tayo. So ayan, ililiguan ng ating water and then ng sabon and then ilulublub natin sa ating washout guys. Careful kayo na hindi sila makainom. Anyway, I would just like to shout out Sir Oilin Rak Absede from the Mom Kuwait, Saudi Arabia. Thank you sir sa panonood, sa walang sawang panonood. Nanonood si sir ng ating video every now and then. I believe OFW si sir. Correct me if I'm wrong sir. Please do comment down below kung tama ako or hindi. So, sa magpapa-shoutout dyan, please do consider leaving your names down below. So, with your location, guys, para at least ma-acknowledge namin kayo here in our channel. At least, give back na rin sa inyo ng mga nanunood at walang sawang pag-antabay sa aming channel. So, ayan guys, kudkurin nyo yung mukha ng ating manok para at least mawala yung mga kate-kate. So, after this, yun na nga, mag-vitamins tayo. Para yung ating manok is madaling mangitlog, yan yung sikreto namin or yan yung usually ginagawa namin which turns out to be good naman or mapapansin talaga namin na nangingitlog sila agad-agad. Pinakamataas na yung 3 weeks nung simula nung ginagawa namin to. So, pinakamataas yung 3 weeks na mangingitlog sila. So, ito yung ginagawa namin guys kasi yung iba 1 month, 2 months, hindi pa nila winawalay sa nanay. So, medyo lugi kami pag ganun. So, na-ideahan namin na ganito, na every 2 weeks, winiwalay agad sa nanay. Para at least, naman tayo, marami yung ating mga sisiw. So, ayan, mag-vitamins tayo, guys. So, tapos na tayo sa ating pa-conditioning. So, nga pala guys, sineseparate namin sila. So, bukag lang muna tayo or yung basket na yan para kasi kapag nilagay natin dyan, matapang na masyado tong isatok. Yung pure, matapang masyado. Kaya, separate natin sila. So, dito yung isa. Okay na yan. Para hindi lang tumakbo, lagyan nyo lang ng kahit anong mabibigat na bagay sa ibabaw. So, kasi nga, yun na nga, before, sinama namin sila, so, ang nangyari, nagbukbukan sila or nagsapukan sila. So, kaya ayun, imbes na makondisyon, hindi na kondisyon, nag-iba yung mukha. So, kapag ano na yan, pag natuyo na yan sila, pwede na yan kunin or hindi nyo na ibalik sa kulungan. Ready na yan, okay na yan guys. Diretso na lang tayo sa ating releasing kasi yun na yung huling parte ng ating pagpapakondisyon. So, una, magpurga kayo guys. Pangalawa is, ito na nga, liguin nyo. Una, kung gusto nyo, liguin nyo talaga ng sabon para at least mawala yung mga kanilang mga alikabok sa katawan. And then, right after that, ilublob nyo pala sa ating washout o yung shampoo na pang manok o yung mga birds. So, and then dito, kung mayroong araw, huwag nyo masyado ding itapat sa araw. Kung tipong, alam nyo na medyo masakit na yung araw kasi, anuhin din yan sila guys. Medyo ano tawag nito? Medyo tatamlay din sila. So, pag tuyo-tuyo na yan guys, pwede nyo i-release. And then, yun na yung ating last part sa pagpapakondisyon ng ating mga manok. Before anything else, mag-shoutout muna tayo ng names. Kasi, para rin mag-greet natin sila. So, first of all, to Sir Molina from Taiwan po siya, isang OFW. Then, Richard Alob from Mindanao. Then, we have Mark Adeva from Mindoro. Salamat sir sa panonood. Ed Mariscal from Kuwait, Saudi Arabia. And then, Junax Tampos from Glan, Sarangani. Malapit lang tayo dito sir. Then, we have Miko Robillos and then Darrell Nade from Ilo City. So, salamat po sa panonood, sir, ng aming mga video, sir, ma'am. Thank you so much. We really appreciate it. And then, sana'y manood pa kayo ng aming mga vlogs soon dito sa aming channel. So, sa mga magpapa-shoutout nga pala, leave your names down below. So, with yung location nyo para at least alam namin kung taga saan kayo.
saan kayo ng parte ng ating mundo. So, yun ang ating shoutout guys for today. So, I guess that's it na rin ang ating video kasi ayan, ready to release naman na din yan sila later. So, yun na yung last part. And then, sana may natutunan kayo in this video. Hope you like it. Consider subscribing in our channel. Comment down below. And then, share it to your friends. And yes, that's it guys. Stay safe, stay home. Be good, and peace out everybody. Goodbye.